Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng sinigang na lechong ulo. Ayan. At saka meron po tayo ditong rice. Yes, at maraming gulay guys, oh. May sigarilyas, puso ng saging, at pechay. Yes, ang ginamit namin pang asim dito ay balingbing guys. Sa Kapampangan, taranati. Ayan. At meron tayong extra sabaw. Ang drinks natin, tubig. At saka may may sausawan tayo ditong madaming patis na madaming sili. Ayan. Mga ka-foodie, advanced film po natin ito. Yes. So, wala tayong collab. Bago po tayo kumain, mag-pray muna tayo. Apo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Opo. Mangantaking Kapampangan. Opo. Maranok na ako. Queen Natsu, manganta mo. Ining request ng sigang na ulo. Lechon sigang na ulo na daw, sabi niya. Tsaka madami nagre-request na yung ulo daw po, isisinigang daw natin. Yes. Kaya ito na po siya. Yan. Sa BBM, alam na this. Yes. Sarap. Wow. Sarap. Thank you. Siyempre, tenga yung sa atin. Tenga. Sige. Unang subo tayo. Unat subo para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodie. Sisi Natsu, Queen Natsu, kain. Gulay tayo. Sausaw natin sa ano. Ayan po. Sabaw tayo. Sabaw. Sarap. Laman. Mainit pa. Balat. Pechay mo. Sakto-sakto balance yung ano natin, kinakain, no? Putok-batok tapos gulay.
Laman. Mainit pa. Musok pa. Sarap na sabaw. Mainit. Di na malutong. Makunat na. Ilan araw na sa rep ko eh. Diyan, nilagay ko na sa, sa oven. Mga kapudibis, kung gusto nyo pong umorder ng lechon, yan, punta po kayo sa sa Babies. Pedro Lechon. sa Pedro Guagua, Pampanga. Along the highway sa tapat po ng church. Chapel. Chapel. Sorry. Tsaka mabait si ate, si Ma'am Baby. Tsaka yung mga mga nagpapaikot ng lechon. Paikot nyo rin ako. Para lalo akong gumanda. Wow. Naka-contact lens siya. Brenda made siya, no? Brenda kagad. Pero idol natin yun. Sikat yun. Hindi, madami nagsasabi na kamukha mo daw siya. Di naman. Meron akong pineapple dito. Ayaw ni Bibi ng pineapple eh. Cheers tayo ba? Ay. Bete boy. Bidaw. Bete bati. Cheers. Sarap. May rice ka pa? Gusto mo pa? Meron pa ako. Ayun, nakatago. Mayroon ka pa rice? Pangalawang rice. Yung rice ko. Charan! Hindi na natin makakain to. Parang Masarap talaga yung ng sinigang na ulo pag sinisigang siya na. Yung lechon ulo. Pag sinisigang. daming gulay yung nakatingin sa'yo yung mata. Kunin mo. Kunin ko para sa'yo. Oo. Hindi, ikaw kukakain yan. Magkamata mo eh. Magkamata kayo. Tingnan ako yung mata ng baboy. Ay, sarap. Alkalan me. Sarap. So tayo. Sausa sa madaming patis tsaka sili. Sarap. Sarap. Maganda ba yung mata ko? Kasi mata mo. Kunin natin.
Nakain ko na yun sa'yo naman yan. Ba't ayaw mo? Nakatingin sa'yo, bit-bit, oh. Ah. Di ba sarap? Sarap. Wala man lasa, guys. Sarap nga eh. Oo nga, no? Di ba? Oo. Ayaw niya, bigay ko sa akin. Kaya niyo ba yun? Mga kapodibis? Kaya ninyong mata ng lechon? O, dila, kainin mo. Kainin mo, dila. Oh, wait. There! Diba, makapudibi? Hindi tayo magpapatalo dyan! Abangan nyo sa susunod na mukbang. Ayan yung mumukbang natin. Kunin ko nga. Ay! Ipin na! Ay! Nakakatakot! Kainin mo yan. Hoy! Ito yung naglaway sa akin. Yung buhay ito. Nakakatakot to. Dila. Uy, masarap ilengkwa yan. Ilengkwa. Kaso lang parang di naman nagtinutbrush ng baboy. Hindi tinutbrush. Meron pang ano, natira. Kalahati. Ito, masarap daw to. Sarap. Ano pang gusto mong part na ano? Wala. Hindi tinatanggal yung ano nila. Ano? Dila, ganon. Siyempre. Sarap. Mga kapodibis, huwag niyo kalimutan ang aming kabalen, ang aking kumaren tunay, Queen Natsu. Ayan, mag-subscribe at click yun na ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video niya. Sisi, thank you so much sa binigay mong blessing sa amin nung nag 16K celebration po kami. Yes. Yan. Thank you so much, Sisi ko. God bless. Mga kapodibis, please supportahan po natin ang ating kabalen na si Queen Natsu, ha? At mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yes. Nagta-travel po siya at nagluluto. At minsan nag-unbox po siya ng yung mga signature niyang mga gamit. Ang gaganda. Kumare kong tunay yan. Napaka-generous niya, no? Wala na tayong gulay. Ganun mo. Ganun, no? Gusto ko gulay. Ano, baliktad natin? Hindi, ganunin mo. Ganyan. Ay! Sarap. Ganyan. Nasa ilalim pala yung naman. At di mo sinabi, sana inuna kita dyan. At ka nagsasalita. Mainit pa. Mga kapudibis.
Init eh. Umuusok pa ako. Kaya. Sarap. Ano yung mahirap, no? Alin? Kapag original yung ngipin mo, may siksik sa ano, yung baboy. Original! Yung totoong ngipin. Sasabihin na lang, pustiso na naman kami. Guys, marami nagsasabi, magkaano-ano daw tayo. Pinsang ko po siya. Apa. May nagsabi na naman. Ay, may nagtanong na. Magpinsan po kami mga kapod-ibis. Nauna lang akong tumanda sa kanya. Diyan lang kami magkamukha. Siyempre, wala naman magkamukha magpinsan. Meron din. Ah, meron ba? Oo. Ha? Sarap. Kamukha ko yung tatay niya. Gusto mo pang rice? Ayoko na. Sarap. Gusto ko pa eh. Ay, Kulay na mukha. lang. Kulay na lang sa akin. Ano sabaw? Sarap nun. Ang sarap palang pampaasim ito yung ano, no? Balingbing. Balingbing? O, ito yung ginamit namin pampaasim. Sarap. Maasim. No? Parang ano lang, sinigang mix, sampalok, ganyan. Sarap. Mga kapudibis, hindi natin maubos yan. Siyempre, bibigyan namin yung mga kasama namin. Oo, yung kapatid namin. Gusto din nilang matikman yung sinigang ulo. Masarap pala, mga kapudibis. Sa mga foodies, naubos po namin yung rice namin ni BPM. Yes. Meron po tayong natirang konting lechon ulo. So, salamat po sa pagsuporta po ninyo sa amin nung nag-celebrate po kami ng 16K subscribers. Salamat po. Sa next mukbang na lang po tayo mag-shoutout. Ay, na-miss nyo ba to? Mga kapudibis. Sa mga foodies, please pakiclick na po, kung nagustuhan niyo po yung aming video, please pakiclick na po yung aming notification bell para ma-notify po sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. At Ayan. mga Foodie Bee, please pakisupport po si Queen Natsu. Mag-subscribe na po kayo at pakiclick na din po yung kanyang notification bell para ma-notify po sa mga bagong videos ni Queen Natsu. Ayan, mga kapudibis. Ganon din sa Facebook page namin. Mag-follow na po kayo at sa TikTok ng The Foodie Bees at ang Instagram ng The Foodie Bee at ang TikTok ni BBM. Ayan, mga kapudibis. Shoutout lang po kay Team Matibay. Team Matibay, shoutout po sa inyo. I love you all. Jason Laksamana. Ayan, Your Wowa. Your at Wowa. si Baby Alison at si Your Wowa. Yes, Ayan. at saka si Senyor Maymay. I love you Maymay, po. I love you. Ayan, mga kapudibis. Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.